Dre. Stay. Ito ka. Ayaw abot dito, spikas mo to. Ayaw lang na halo. Abang nilig na likasan. Undang ang among bulan. Atong tiili ko na ba? Atong lughan, hindi ko. Dre. Lahat sila? Magkaraman siya. Ha? Magkaraman? Dre. Nanibig mo kami. 10 minutes, ma'am. Balik ka na yun. Oh, pagdating doon sa dulo, babalik ka agad. Walang babalik. Eh, ba't nakakasama yung matabang yan? Hindi niya. Para balance yun. Bawal mo kayo ikaw, ha? Wala ba kaming light check?